Ayan mga kasinag oh. Lawin oh. Ayan oh. Oh, halika na, kumain ka na. Oh. Halika na. Okay. Ayan mga kasinag, ito ang dagat namin ngayon. Bagwis! Bagwis! Andiyan si Bagwis mga kasinag naghuni sa gawi na yun. Bagwis! Ayan na, ayan na. Ayan. Oh, ayan na si Bagwis mga kasinag. Ayan. Oh, halika na, kumain ka na. May dalang pagkain. Saan ka galing? Good morning. Saan ka galing? Kumain ka na. Ayan oh. Halika na, baba na dyan. Nga na. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayan si Bagwis, ang makisig na si Bagwis. Baba na. Sige na, baba na. Asa na yung partner mo? Yung kasama mo, asa na? Baba na, uulan na oh. Ay nako, nag-aambo na. Bagwis! Baba na. Ayan ang ulan. Nako, wala pati akong dalang ano. Wala akong dalang pampandong. Saan ka pupunta? Bagwis! Lumayo si Bagwis mga kasinag. Ayun. Yung huni ni Bagwis dun. Pag lumakas ang ulan na yan mga kasinag, hindi naman bababa si Bagwis. Sigurado. Hindi naman yung kakain. Mamaya na yung kakain. Pero nakita niya man yung pagkain na dinala ko. Baka ando naman si Bagwis sa tabing dagat. Puntahan natin dun mga kasinag sa may tabing dagat. Tingnan natin kung andun siya. Yung pagkain ni Bagwis mga kasinag, ayan lang oh. Ayan, iniwan ko na lang dyan yung pagkain niya. Okay. Ayan mga kasinag, ito ang dagat namin ngayon. Naghihibas palan. Oh. Ayan o. Punta natin doon sa gawi doon mga kasinag. Sa dulo doon. Tingnan natin kung ano si Bagwis. Ayan mga kasinag o. Lawin o. Ayan o. Yan yung umaaway kay Bagwis. Lawin. Kulay ano siya mga kasinag. Kulay pula. Ayun na. Saan daw pupunta yun? Ayun, naduwa po doon sa puno ng nyug. Ayun mga kasinag. Dyan yung malimit si Bagwis sa'yo sa lugar na yan. Yan o. Bagwis! Bagwis! Bagwis!
Wala mga kasinag. Wala dito si Bagwis. Baka ako saan naman pumunta yun. Balikan na lang niya mamaya yung pagkain niya. Kasi ang ibabaw na yan mga kasinag, kung mapapansin yung ibabaw na yan, bihira kasing pasukin ng tao yan mga kasinag. At sigurado, malaki sigurong ahas na nakatira dyan. Kaya hindi ako basta-basta napasok dyan mga kasinag sa gubat na yan. Tingnan natin yung lawin mga kasinag. Subukin ulit natin dyan. Tingnan natin kung saan nakadapo. Ayun yung lawin mga kasinag oh. Ayun sa itaas ng kahoy. Ayan oh. Ayan sa dulo ng ano, kahoy na yun oh. Oh yun na. Yun na. Lumipad na. Dito yung lalabas sa lugar na ito mga kasinag. Oh, ayan na nga oh. Ayan na oh. Ayan. Saan daw pupunta yung lawin na yan? Siguro yung lawin na yung mga kasinag. Naghahanap-hanap yan dito ng pagkain. Ayun na oh. Layo na. Ayun. Yung lawin na yan mga kasinag, yan yung malimit umawi kay Bagwis. Ayan na oh. Wala na, layo na. Hindi natin makuha ng ano yan. Mga kasinag, pauwi na sana ako. Ngayon, dito uli ako dumaan. Naisipan kong tawagin uli si Bagwis. Tawagin natin mga kasinag kasi hindi pa siya kumakain oh. Ayan yung pagkain oh. Baka kainin lang yan ng bayawak dito. Kaya tawagin natin mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Subukan natin mga kasinag kung babalik pa si Bagwis. Kung lalapit pa siya. Kasi kanina lumapit na siya. Nung umulan, umalis ulit. Kaya ngayon mga kasinag, tawagin ulit natin kung babalik siya dito. Mga kasinag, andyan si Bagwis. Ano sa itaas ng puno niyog. Bagwis! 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 Ba't hindi maingay si Bagwis ngayon? Hindi siya humuhuni. Diyan lumipad mga kasinag oh. Andyan si Bagwis dumapo. Bagwis! Bagwis! Oh, andyan nga. Oh, halika na, kumain ka na. Oh. Halika na. Ang galing na maglipad di Bagwis mga kasinag. Napakalupit na niyang pumasok sa mga maliliit na espasyo. Ito na oh. Ay pagkain mo. Ito Bagwis. Halika na. Hinahanap kita kanina kung saan ka pumunta. Saan ka nagtago?
Ha? Tinaguan mo ako, nakarating na ako doon sa taas. Halika na. Kumain ka na. O, ito ano. Andito, pagkain mo. Oh, dali. Halika na. Hindi ka nakita nung lawin kanina? Ha? Tumago ka siguro daw, kaya hindi ka naaway nung lawin. Saan ka pupunta? Magwis!